Hi everyone! Welcome to my channel. So, for today's video, ang topic natin is all about modifying commands part 2. So, meron na tayong modifying commands part 1. I suggest guys na panoorin nyo yun. Ilalagay ko na lang yung link sa ating description box. Let's start. So, first, mirror command. So, guys, kung napanood niyo yung unang video natin ng modifying tools, natakal natin doon yung about sa offset command. Ang offset command ay isang way ng pagduduplicate ng object. So, ganun din ang mirror command, guys. Isang way din siya ng pagduduplicate ng object. So, paano nga ba mag-duplicate gamit ang mirror command? So, sabi dyan guys, type natin sa command window, MI, and then enter. Kiklik natin yung area na gusto nating i-mirror o yung object na gusto nyong i-mirror or i-duplicate. And then, set mirror line, click enter. I-apply natin dyan yung horizontal mirroring. Mirror line should be vertical. In vertical mirroring naman, mirror line should be horizontal. So, example guys, gusto ko magkaroon din ng circle dito sa kabilang area. Ang gagawin natin, gagamit tayo ng mirror command para ma-duplicate natin yung mga objects. Okay, type lang natin MI and then enter. Sabi dyan, select the objects. So, basahin nyo rin yung nasa command window nyo guys. Siselect daw natin yung object na gusto natin i-mirror or i-duplicate. Yan, select natin yung mga object na yan. And then, i-apply muna natin yung horizontal mirroring. Mirror line should be vertical. So, sabi dyan, after mo maselect yung object, enter. And then, ito, apply na natin tong horizontal mirroring. So, gumawa na ako ng guide, guys, para pantay yung object. Para nasa gitna siya. So, pwede kayong gumawa ng guide. So, yan. For example, ito yung first point ko and then yung second point. Then, enter lang. So, ganun lang guys. Next naman, vertical mirroring. For example, dito tayo magdadagdag ng circle. Lalagay tayo ng circle dito. Gagawin natin vertical mirroring. So, MI tayo and then enter. Sabi dyan, select natin yung object. So, select natin yung object and then apply natin yung vertical mirroring. So, after nyo select yung object, press nyo yung enter. Then, dito naman tayo sa vertical mirroring. So, click lang natin to. Pwedeng ito yung maging guide nyo or pwedeng mag-create kayo ng sariling guide nyo guys para pantay yung circle nyo. For example, ito yung guide ko. Then, kiklik ako dito. So, ito yung magiging first point ko. Click. And then, second point. Click. Then, enter. So, ganun lang guys. So, apply nyo lang tong dalawang to, horizontal mirroring and vertical mirroring. Okay? Yan, next, array command. So, itong array guys, isang way din siya ng pagduduplicate ng object. Isa sa pinaka-paborito kong command dito sa Autocad, ang array. Kasi ang bilis niya lang. Kapag gumamit ka nito, mas mapapabilis yung pagdodrawing mo. So, gawin natin tong example. Paano nga ba tayo mag-duplicate gamit ang array? Sabi dyan, AR. Type natin AR sa command window and then enter. And then, isa-select natin yung object na gusto natin i-array. So, meron tayong 3 types of array, guys. Yung tinatawag na polar, rectangular, and path array. So, ang gagawin natin ngayon is polar array. So, sabi dyan sa command window, select natin yung object na gusto natin i-array. And then, enter. And then, lalabas na yung types ng array.
So, select object, enter the array type, rectangular, path, or polar. So, ang gagawin natin ay polar. So, click natin ngayon yung polar. And then, specify natin yung center of array or yung base point. Usually, guys, kapag circle, ang laging base point niyan ay yung center. Ito, yung center. So, makikita nyo naman kaagad yan, guys, kapag naka-open yung snap nyo. So, click lang kayo dyan sa center, and then, meron tayong default na 2, 4, 6 circles. So, dito sa ribbon tab, guys, pwede natin baguhin yan dito sa items. Let's say, for example, ang kailangan nating circle ay 10. So, type lang natin 10, and then click tayo sa drawing window. So, ayun, nag-add na siya. So, ganun lang, guys. And then, kung okay na kayo dyan sa circle na yan, click nyo lang yung enter key. So, ganun lang siya kadali, guys. Ang bilis niya mag-create, mag-duplicate ng object, and then yung na-duplicate na object natin, pantay-pantay pa siya. Diba? Yung distance niya, pantay-pantay. Hindi ka na mahihirapan pang sukatin isa-isa yan. So, yun yung kagandahan ng array command, guys. Next command is rotate. So, tuturuan ko kayo mag-rotate. Madali lang siya, guys. Type lang natin sa command window, RO, and then enter. And then, sabi dyan, select natin yung object na gusto natin i-rotate. So, select lang natin to, and then enter. Specify nyo lang yung base point kung saan nyo siya hawakan. So, for example, ako dito, kahit saan pwede nyo hawakan yan. Example, so ako dito na lang. Yan. So, pwede nyo na siyang i-rotate. So, drag nyo lang. Yan. Pwede nyo siyang i-rotate ng, open nyo yung polar para makita nyo yung mga degrees. Yan. Pwede nyo siyang i-rotate ng 30 degrees. So, kung nasa 30 degrees na kayo, click lang. So, ganun lang kadaling mag-rotate, guys. Next, guys, scale command. So, ang gamit naman ng scale command, nire-resize nyo yung object. For example, gusto mong paliitin yung object or palakihin yung object, gagamit tayo ng scale command. So, paano nga ba yung gamitin? Type natin sa command window, SC, and then enter. Then, select natin yung object na i-scale natin. For example, ito, ang dimension niya ay 4. So, gagawin natin siyang 8. So, scale natin siya ng 2 times 2. So, para maging 8 siya. So, select natin yung object and then enter. And then, sabi dyan, specify nyo yung base point. Ito na lang yung base point natin. So, click lang tayo dyan and then specify scale factor. So, times 2. Kung gagawin natin siyang 8, times 2 natin siyang times 2 ang ilalagay natin. So, 2. Then, enter. So, yan. Meron na tayong na-scale na natin siya. So, ayan. Meron na siyang dimension na 8. So, ganun lang, guys. Or, pwede naman, kung wala namang specific na sukat or specific na scale, pwede naman kayo mag-scale lang ng walang sukat. Enter, click kayo sa base point, and then, ayan. See. Pwede siyang liitan. Oh. Kung hindi nyo siya makontrol, guys, ang gawin nyo, click nyo yung reference, click kayo dito, and then, drag.
pwede nyo na siyang makontrol. So, ganun lang guys. Then, next guys, arc command. So, madali lang tong arc command guys. 3-point arc lang yung gagawin muna natin. So, type natin A, enter. And then, tatlong click lang. 1, 2, 3. So, ganun lang kadali yung arc. Isa pa. A, then enter. 1, 2, 3. So, tatlong click lang guys. Okay? Next, fillet command. So, ang gamit naman guys ng fillet command, ginagawa niyang round yung edges ng object. Let's say, for example, etong rectangle, yung edges ng rectangle na yan, pwede mo siyang gawing round. Like, ito yung sample natin. Rectangle to, pero yung edges niya naka-round na. So, magagawa yan using fillet command. So, try natin. Ang alias ng fillet ay F, enter, and then R, enter. So, magta-type tayo ng radius ng fillet. Yan, specify natin yung radius ng fillet. Example 1, then enter. So, click lang natin yung kabilang side. 1, 2. Yan. So, ganun lang guys kadali. So, dito naman. So, yan. So, kahit anong object, pwede mo siyang gawing, pwede mo i-fillet. For example, ito namang dalawang circle na to. Pwede nyo rin silang i-fillet guys. So, F, enter, R, enter. Insert tayo ng radius. 1 na lang din. Enter. So, ayan. So, pansinin nyo, naka-fillet na siya. Applicable din yung fillet guys sa circle. Para malaman natin yung radius ng fillet, susukatin natin siya. Ang gagamitin nating dimension ay DRA. Yan, DRA and then enter. So, click natin yung part na naka-fillet. Yan, click natin yan, then drag, palabas. So, see, yung radius nung fillet na ginawa natin is 1. So, yung in-enter natin kaninang radius is 1. So, tama yung dimension. Ang dimension lagi guys na gagamitin natin sa fillet ay radius, DRA. Okay guys, next, chamfer command. So guys, ang chamfer command, similar siya sa fillet command. Ang pagkakaiba nila sa fillet kasi, ang kinukuha natin doon ay radius. Sa chamfer naman, ang kinukuha natin ay length ng sides. So, ito yung example natin ng chamfer. So, sabi dyan, to chamfer an object, type natin CHA. So, ang alias ng chamfer guys ay CHA. CHA, enter. And then, sabi dyan, select first line. So, ang gagamitin natin, dahil kukunin natin yung length ng sides, ay distance. So, click natin yung distance. And then, type natin, specify natin yung first chamfer distance. Pwedeng magkaibang distance yan guys ha. So, ang gagawin ko, ipaparehas ko na lang 1, enter, and then 1, enter. So, yan yung second chamfer distance. So, parehas na lang silang 1. Then, enter. Then, click kayo dun sa magkabilang sides. Click, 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 click. So, ganyan lang guys yung chamfer. So, sukatin natin siya. Ang gagamitin naman nating dimension na panukat dito ay DLI or dim linear. DLI, enter.
Ayan. So, ganyan lang siya kadali, guys. So, sa ngayon guys, hanggang dito na lang po muna ako. Don't forget to like, share, comments, and subscribe. And also hit the notification bell button para updated po kayo sa mga susunod kong videos. Thank you!